Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na dito sabab pamangalok sa mga pagarimi at ipagadata ng mga lisabatan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na dito sabab papaganadan ka susabab akakapya ginawang ka. Puguping ka sumaka awida kalyan. Ba't tabi laboron rubasir ka pagpakasangot. Aya pipikiran ka na mapya ka mama uli na mapya ka babay ang mga ngalim babaan. Apya ka pan kasakitan naman din sudah problemang ka. Dingkah kalilipati sa mga tao na imposible bang kasiran masuat. Ugay na su Allah subhanahu wa ta'ala apo par ko mga tao na imposible ubar ka di masuat. Na dito sa papaaw na so imposible na dingkah pagawi dinakat. Ayasang orang ka na sulit ka pa kayo bang ka darenon. Na dito sa papak na ba ayalalan ko kababayar ka mga tao na sukatay abos o kabarabantog.